Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bago kong warrior members na sina Colona Carding, YZF Ninja, Jeneline Ian Viaje, Ralph Cuevas, Fanny Dayan, Anthony Aungon, at sa nag-renew ng badge na si Kisuchin Evangelista. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang mga kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng tatay ko at ni Tito Jerry. Unang karanasan sa tatay ko. Taong 1984, San Mateo, Rizal. Itong mga panahong ito, iilan pa lang sa kanilang magkakapatid ang merong asawa. Parang yung dalawa pa lang sa panganay nilang lalaki yung meron. At yung isa sa mga kapatid nilang lalaki, nakapangasawa ng tiga San Mateo. Kaya dito siya naninirahan. Naging pasyalan nila itong magkakapatid. Kapag Sabado at Linggo, pumupunta sila dito para mag-inuman. Yun na yung pinaka-banding nila nun. Kung hindi ninyo na itatanong, 10 silang magkakapatid. 5 lalaki tapos 5 babae. Iba rin yung trip ng 5 babae. Kaya hindi sila gaanong nagsasama-sama. Isang Sabado ng umaga, nagpasya itong magkakapatid na lalaki na magpunta ng San Mateo. Gawa ng makikipag-inuman sila sa tatay ng asawa ng tito ko. Excited silang lahat kasi yun yung unang pagkakataon na makikita nila yon. Sa tinagal-tagal nilang pumupunta ng San Mateo, yun pa lang yung unang beses na haharap sa kanila yon. Alam nyo ba kung bakit sila excited? Gawa ng sikat na manggagamot ito sa San Mateo. Marami na siyang natulungang mga tao doon. At may mga sabi-sabi na marami itong alagang hayop na hindi nakikita ng mga ordinaryong tao. Nung makarating sila sa bahay nito, ayon sa tatay ko, talagang kakaiba yung aura. Isipin nyo, tanghaling tapat sila nandoon, pero napakalamig. Ibang-iba yung lamig nun kumpara sa labas. Masaya naman itong bumati sa kanila. Tapos nagsimula na yung inuman. Marami itong kwento sa kanila na talaga namang mga kakaiba. Interesado sila dito, gawa ng marami na rin silang nakaharap na ibang manggagamot. Tapos halos pare-pareho yung mga nagiging karanasan nila pagdating sa mundo ng espiritual. Pagpatak ng 3:00 ng hapon, nagpaalam ito sa kanila. Ang sabi niya, meron lang siyang kukunin sa itaas. Habang nasa itaas ito, yung tatay ko ihing-ihi na. Nagpaalam siya sa asawa ng tito ko kung pwede bang umihi siya sa gilid ng puno. Ang sabi sa kanya, wag. Baka may tamaan siya. Doon na lang siya sa bandang dulo ng lote. Agad-agad tumakbo yung tatay ko doon kasi ang tagal na niyang tinitiis yung ihi niya eh. Matapos siyang umihi, sakto namang bumalik si tatay. Yung tatay ng asawa ng tito ko. Pagbalik nito, meron siyang daladalang parang sungay ng kalabaw. Sabi pa ng tatay ko, sobrang kinis nun tapos magkaiba yung hugis. Yung isa paikot na sungay. Tapos yung isa naman kurbado. Tanong nilang magkakapatid kung para saan yon. Pwede ba nilang hawakan? Ang bili nito sa kanila, kapag hinawakan nila yon, yung nagbabantay doon, malamang sumunod sa kanila. Tanong ni Tito Jerry, sumunod ho? Sino hong susunod? Sagot nito sa kanya, yung may-ari ng sungay na isang demonyo.
Napaatras silang magkakapatid sa narinig nila. Yun palang sungay na hawak-hawak niya. Talagang totoong sungay ng demonyo. Nakalagay yon sa malaking-malaking bote na punong-puno ng langis. Yun pala ang ginagamit niya kapag meron siyang mga hinihilot. Kung paano niya nakuha yon, sa ibang kwento na lang. Gawa ng mahaba yung kwento niya. Focus muna tayo dito. Nagtataka silang magkakapatid kung paano niya nagagamit yung sungay ng demonyo sa panggagamot. Demonyo nga yung may-ari, di ba? Ang sabi nito sa kanila, 80% ng kapangyarihan niya nasa kaliwa. Marami siyang iba't ibang gamit na talagang sa kanya lang. At pinaghahalo-halo niya yung mga yon. Kumbaga, para siyang inventor ng mga gamit. Pero yun nga, karamihan kaliwa. Kaya itong sungay ng demonyo, nagagamit niya bilang panggagamot. Yung demonyong may-ari nun, walang magawa laban sa kanya. Kaya lahat ng utos niya, sinusunod nito. Natapos ang buong araw nila na doon umikot yung kwentuhan. Kaya nga, sabi ko sa inyo, masyadong mahaba kung isasama ko pa dito kung paano niya nakuha yung sungay ng demonyo. Umuwi sila noon sa bahay ng tito ko na talagang lasing na lasing sila. Pero yung tatay ko, may konti pa namang tira. Gawa ng mayat maya ang pag-ihi niya doon sa dulo ng lote. Kinaumagahan, araw ng linggo. Pansin ng tatay ko na sobrang kate ng binti niya. Tapos may maliliit na butlig-butlig. Inisip niya, baka kagat yun ng mga lamok. Kasi nakashort lang siya. Pinakita niya kay Tito Jerry. Ang sabi ni Tito Jerry, baka natusok siya ng kung ano. Tapos lumobo. Pinabayaan na lang niya. Nilagyan niya ng pulbo para mawala yung kate. Pagtungtong ng tanghaling tapat, yung pangangate ng tatay ko, umabot na sa may puwetan niya. Kapag umuupo siya, para bang napipisa-pisa yung mga butlig na yon. Pinakita niya kay Tito Jerry yung likod ng short niya. Ang sabi ni Tito Jerry sa kanya, basang-basa ito. Tumakbo yung tatay ko sa CR para tingnan kung ano bang nangyari. Bakit basa yung short niya? Paghubad niya dito, nakita niyang punong-puno ng nana yung likod ng short niya. Halos manghina siya sa nakita niya. Bukod pa ron, napakabaho nung amoy. Agad-agad bumalik siya kay Tito Jerry para sabihin yung sitwasyon niya. Maniwala kayo o hindi, ilang segundo lang yung lumipas. Yung mga butlig-butlig niya sa binti at puwetan niya, umakyat na kaagad hanggang sa mukha niya. Gulat na gulat si Tito Jerry sa nakita niya. Ang sabi nito, "Naku, Ton, namatanda ka yata. Ang dami!" Pagharap ng tatay ko sa salamin, nakita niyang magkakadikit yung mga bukol niya sa muka. Tapos may mga maliliit itong sugat na naglalabas ng mga nana. Hindi nila alam kung anong gagawin nilang magkakapatid. Ang sabi na lang ni Tito Jerry, magpatingin sila sa tatay ni Tita Mer. Baka may maitulong yun sa kanila. Agad-agad tumakbo sila papunta doon. Pagdating nila sa bahay, mabuti na lang nandoon. Pinapausukan yung mga alaga niyang manok. Natataranta pa silang nagsabi dito na naeengkanto yung tatay ko. Kalmado silang kinausap nito at pinaupo siya sa bangko. Tiningnan-tingnan siya, tapos kumuha na ito ng langis. Habang pinapahid niya yon sa tatay ko, meron itong mga inuusal. Pakiramdam ng tatay ko noong mga oras na yon,
Parang ang lamig-lamig nung langis. Di ba dapat mainit yun sa balat kapag may sugat ka? Pero itong langis ng tatay ni Tita Mer, kakaiba. Malamig tapos nakakaginhawa. Pinakahuli nitong ginawa, inihipan siya ng 3 beses sa bumbunan niya. Tapos umupo ito sa harapan niya at pinaliwanag niya kung bakit nagkaganon. Ayon dito, meron siyang naihiang nilalang na kung tawagin nung panahon nila ay Ada. At nakatira yon sa pinakadulo ng lote niya. Para sa mga hindi nakakaalam, ang Ada ay isang uri din ng engkanto. Pero maliliit lang ang mga ito. Kadalasan nakatira sila sa mga patay na kahoy o hindi kaya yung mga nakikita nyong malalaking kabute na tumutubo kung saan-saan. Diyan tumitira ang mga Ada. Humingi ng pasensya itong tatay ni Tita Mer, gawa ng hindi sila nasabihan na bawal basta-basta umihi sa lupain niya. Marami kasing nakatira dito na hindi nakikita ng ordinaryong mata. Matapos yan, naglakad ito papunta doon sa dulo ng lote at meron itong inalay na mga tinapay, prutas, tapos may mga shell-shell pa yon. Hindi lang alam ng tatay ko kung ano yung tawag pero ginagawang laruan yon ng mga Ada. Matapos siyang gamutin nun, ang sabi sa kanya, hayaan lang lumabas lahat ng nana sa katawan niya. Tatagal lang yon ng 2 araw, pero babalik din sa dati yung balat niya. Nasa pinakaari niya kasi yung sakit. Hindi naman niya pwedeng hawakan yon, di ba? Nakakadiri. Matapos yan, umuwi na sila sa San Juan. Tama nga yung tatay ni Tita Mer. Makalipas ang 2 araw, gumaling siya at mas kuminis pa yung balat niya. Ikalawang karanasan kay Tito Jerry. Taong 1986, San Mateo, Rizal. Ganun pa rin yung setup. 2 taon pa lang naman yung nakalipas Pero itong mga panahong ito, may mga binubuhay ng agimat si Tito Jerry. Masyado itong mainit gawa ng panggera lahat yun. Tapos ang gusto niya, subok ng mga gamit niya. Talagang wala siyang kinakatakutan. Normal naman yon sa mga baguhang antingero. Kahit nga ako, nung bata ako, gusto ko na kaagad subukan sa aswang yung San Benito ko. Pero awa naman ng Diyos, walang sumubok sa akin. Isang Biyernes ng hapon, pumunta yung tatay ko at si Tito Jerry sa San Mateo. Nauna na sila sa iba pa nilang kapatid, gawa ng magwa 1, 2, 3 sila sa jeep. Kulang kasi yung dala nilang pamasahe. Uutang na lang sila ng pamasahe pabalik sa iba nilang kapatid. Nung nakarating sila sa bahay ng tsuhin ko sa San Mateo, nakaset up na yung lamesa nila ng pang-inuman. Kaso lang, walang pulutan. Ang nandoon lang, kapirasong mga mani. Habang nakaupo sila sa lamesa, nag-iisip ng kalokohan itong si Tito Jerry. Bulong niya sa tatay ko at kay Tito Onyet. Tol, bakit kaya hindi tayo pumitik ng isang manok sa tatay ni Ate Mer? Marami naman yun Hindi niya yun mapapansin. Habang natatawa-tawa yung tatay ko, sumang-ayon nito. Ang sabi niya pa, 8:00 ng gabi sila pumunta. Kasi 7:00 pa lang, tulog na yung matanda. Pagtungtong ng 8:00 ng gabi, nagpaalam sila sa ibang kainuman nila. Ang sabi nila meron silang kukunin para mas ganahan pa silang uminom. Tuwang-tuwa naman itong mga to. Sorpresa Umaambon-ambon pa nun habang naglalakad sila papunta sa bahay ng tatay ni Tita Mer.
Nung makarating sila doon, sobrang dilim tapos maputik. Dahan-dahan silang pumunta kung saan nakakulong yung mga manok. Ang sabi ng tatay ko, "Jer, baka yung panabong yung makuha natin ha? Yari tayo dun." Ang sabi ni Tito Jerry, tansyado niya yun. Alam niya kung saan nakalagay. Nung nakakuha na sila ng manok, agad-agad tumakbo sila pabalik sa bahay ng tiyuhin ko. Pagtama ng ilaw sa manok, yung panabong yung nakuha nila. Ang sabi ni Tito Jerry, wala na eh. Nandun na. Alangan namang isoli pa nila yon, di ba? Kaya yun na yung binanata nila. Kinatay nila tapos inadobo. Tuwang-tuwa yung mga kainuman nila nun. Maliban sa isang tiyuhin ko. Kasi alam niyang nakaw yun eh. Bulong nito sa kanila. Saan niyo kinuha yan? Ha? Baka nakaw yan ha? Mayayari tayo dito, tol. Umiiling-iling lang si Tito Jerry habang natatawa-tawa. Matapos yan, tuloy sila sa inuman. Kinaumagahan, naririnig nila sa labas na may sumisigaw, tapos galit na galit. Pagsilip ng tatay ko, nakita niyang yung tatay ni Tita Mer yung nasa labas. Sigaw ito ng sigaw. Ang sabi niya, kung sino mang nagnakaw ng manok ko, magpakita na kayo habang malamig pa ang ulo ko. Mamaya pag uwi ko, tapos walang umamin sa inyo, may isang mamamaga ang paa dyan at luluhod sa akin para magmakaawa. Silang magkakapatid, natatawa-tawa lang sa sinasabi nito. Ang sabi ni Tito Jerry, hindi naman sila tatabla nun. Maniwala kayo dyan. Buong maghapon walang lumabas sa kanila. Hanggang sa umuwi na lang itong tatay ni Tita Mer. Bandang hapon na. Inuman na naman. Pagbangon ni Tito Jerry sa kama niya, hindi na niya maiapak yung kaliwang paa niya. Ang sabi niya sa tatay ko, manhid na manhid yung paa niya, tapos pakiramdam niya, ang daming kuryente. Yung naipitan ng ugat, yung ganong pakiramdam. Ang sabi lang ng tatay ko, baka walang dugo na dumadaloy. Hindi na lang niya ininda yon at naglakad siya sa labas para makipag-inuman na. Patagal ng patagal, pasakit na ng pasakit yung paa niya. Hanggang sa gumapang na yung pamamaga sa tuhod niya. Ang sabi ng tatay ko, hindi na biro yun. Kailangan na nilang magdasal. Umalis silang dalawa at sinamahan ng tatay ko si Tito Jerry na magdasal. Pero wala. Kahit anong klase ng pangontra ang gamitin niya, hindi nawawala yung pamamaga dito. Bagkus mas lalo pa itong lumalala. No choice na sila. Kailangan na nilang sabihin na sila yung kumuha sa manok. Nung sabihin nila ito sa kapatid nila, napamura to. Tapos tumakbo kaagad sa bahay ng tatay ni Tita Mer. Maya-maya pa, bumalik ito at ang sabi, pumunta sila doon. Hindi na kayang maglakad ni Tito Jerry, kaya inakay nila ito. Nung makarating sila doon, kalmado na yung tatay ni Tita Mer. Pero masama pa rin talaga ang loob nito sa kanila. Labis na pagmamakaawa ang ginawa nila sa matanda para alisin yung kulam na ginawa niya. Nung nakumbinsi nila ito, nakita nilang naglakad ito papunta sa kulungan ng manok niya. Tapos binuksan niya yung ilaw doon at meron itong inalis na 3 piraso ng stick sa bakas ng paa ni Tito Jerry. Gulat na gulat silang lahat. Gawa ng bakas lang ng paa niya, tapos nakulam kaagad siya ng matindi.
Matapos yon, unti-unting nawala yung pamamaga ng tuhod ni Tito Jerry at gumaan din yung paa niya. Bigla na lang natawa yung tatay ni Tita Mer at niyaya sila na doon na lang ituloy yung inuman nila at marami siyang ikukwento sa kanila. Nakahinga ng maluwag yung magkakapatid kasi napatawad sila eh. Kung iba-iba yon, malamang sa malamang naputulan na ng paa si Tito Jerry. Magpahanggang sa ngayon, hindi mawala-wala ang pagkabilib ng tatay ko sa tatay ni Tita Mer. Kahit nung antingero na si Tito Jerry, nakakainuman pa rin nila ito. Kaso lang, sobrang dalang na. Tsaka, hindi na sila tumatagal sa inuman. Gawa ng, hindi na niya kayang titigan si Tito Jerry. Masyado kasi itong maliwanag sa paningin niya. Napapaluha siya. Pero yun nga, ganun kalakas na mangkukulam itong tatay ni Tita Mer. Kaya nitong mangulam kahit na mag-iwan ka lang ng iyong bakas. Okay, bago ang lahat, yung asawa pala ni Tita Mer, si Tito Bernie. Siya yung bida natin sa kwentong Lamesa Dam. Ilalagay ko yung link ng Lamesa Dam para mapakinggan ninyo. Opinyon ko sa kwento, napakalakas ng tatay ni Tita Mer. Sayang lang, hindi ko naabutan ito nung pinanganak ako. Siguro nakita ko man siya, pero hindi ko na lang maalala. Bata pa ako noon eh. Ang nakakapagtaka lang, tumagos ito doon sa unang gamit ni Tito Jerry. Hindi ko na lang naitanong sa tatay ko kung anong karga ni Tito Jerry noong mga panahong yon. Ang sabi niya, mainit masyado, di ba? Ito sa akin lang ha. Ang sa tingin kong gamit ni Tito Jerry nun, kung hindi Arkanghel, Infinito. Kaso, malakas talaga yung tatay ni Tita Mer eh. Kaya napatagos niya yung kulam. Isipin nyo ha, 3 stick sa bakas ng paa, nakapagpamaga ng isang buong hita. At saka, sobrang bilis niyang napadala yung kulam sa gusto niyang biktimahin. Kadalasan kasi, isang buong linggo bago makita yung resulta, di ba? Sa kanya oras lang. Grabe, sobrang galing. Pero may kwento pa yung tatay ni Tita Mer kung papaano niya nakuha yung sungay ng demonyo na ginagamit niya sa panggagamot niya. At alam nyo rin bang siningil siya nun? Sa ngayon, ito na muna. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.